Hello everyone, my name is Mark Fermil and today ang topic natin ay tungkol sa array. An array is a special kind of variable wherein hindi lang isa yung value na kanya na-store kundi multiple, maramihan. In this example, kung mapapansin ninyo, ang messy niya tignan dahil meron tayong tatlong almost the same na variable, nilagyan ko lang ng 1, 2, 3 and red, blue, green ang kanilang values. Iba-iba pa yung variables nila. Now, this can be improved by using an array, wherein an array can serve as parang taga-categorize. Ganito ang kanyang syntax. First, i-translate natin tong na to. Try natin i-translate itong example na to into an array. So first, declare mo yung kanyang data type, which is actually same lang din, string. Then, pangalanan natin siya as colors. Colors with S dahil marami yan yung kanyang laman. Now, ilan yung laman yung kanina? Ilan yung examples natin kanina? Tatlo, di ba? Now, maglagay ka ng square brackets dyan. Tapos, lagyan mo ng 3 sa loob. And semicolon. In that way, nakapag-create ka na ng array na may tatlong spaces sa loob. So, ganito yung itsura niya. Try ko mag-draw. Tapos, ang pangalan niya ay colors. Okay. So, sa paglagay ng tawag ito, ng elements niya sa loob, there are two ways. First one is like this. Colors, then square brackets, then ilagay mo sa loob niyan yung kanyang index na gusto mong paglagyan. An index is like an address in the box. It always starts with the 0 index, then 1, and 2. Sa 0 index, ito yung first natin, then, and so on. Yung 2 yung pinaka-last. Hindi siya 1, 2, 3. Always nag-start siya sa 0. Tandaan nyo yun, ha? So, in that case, since nasa first part pa lang tayo, 0 yung ilagay natin. Then, lagay natin yung value na red, since red yung nauna sa example natin kanina. Next, colors. 1, blue, colors, 2, green. Now, to check if tama nga yung pagkakalagay nila dyan, try natin mag-output. Colors 2. Try kong i-output yung value na nasa loob ng index 2, which is yung green. So, check natin if tama yung kanyang result. Okay. So, tama na. Green. Next is yung, di ba sabi ko dalawa yung way na pag-declare ng mga values. Now, ito yung first way. Try natin yung second way. The second way is, balik tayo sa simula. May string colors tayo. Tanggalin natin yung semicolon. Lagay tayo ng equals and curly braces. Curly braces, dito natin ma-declare yung mga values niya. So, start with red, which indicates na nasa 0 na index siya. Blue and green. Okay. Now, to verify if tama yung pagkaka-check natin na nasa 0 index si red, try natin i-output yung colors 0. So, once na pag-run, dapat red yung kanyang result. Okay. So, red. So, tama. Now, meron pa tayong another example. So, sa example lang natin na ito, lang siya, one-dimensional, ibig sabihin, parang isang row lang siya. But an array can actually be a
can actually be multi-dimensional. So, pwede rin siyang maging two-dimensional, which means it can have rows and columns, parang table. So how can you do that? Almost the same lang din, but this time, dalawa na yung kanyang square brackets. The first being yung kanyang row, and the second is yung kanyang column. Tama ba? Tama. So, what does it mean na 2 and 3? Ito yung row, ito yung column. In visualization, ganito siya. Delete ko lang to. Dalawang rows, no? So, ihati lang natin ito sa kalahati. Wherein meron siyang 0 and 1. 0 kasi yun yung una. And 1 yung pangalawa. Then, tatlo yung kanyang columns. With this being 0, 1, and 2. So, kung may isa-save kang values sa simula, ang address niya is row 0, row 0, column 0. So, kung may i-access kang data dito or may isa-save kang data dito, i-access mo yung row 1, column 1. Same dito, row 0, column 2, and row 1, column 2. Try natin mag-save ng data. Paano ba? Try natin na persons. The persons 0, 0. Try natin save yung kanyang first name ng ating person, which is, sige sa akin na, Mark. Persons 0, 1. Try naman natin i-save dito yung kanyang last name. Emil. Persons 2. Ang kanyang age. Ano paano ba? Ayaw ko yung bigyan yung totoong age ko. Sige, 16. Persons 1. Sorry. 0. Let's say 1. Juan de la Cruz. 1, 2, SC. Ay, EC. Let's say 20 siya. Okay. So, 0, 0, 0. So, napunan natin siya. Now, to visualize it, ganito yung magiging tsura niya. So, andito yung mark. Nasa address 00. Dito yung Fermil. Andito yung 16. Andito yung 1. De la Cruz. Ang hirap magsulat ng mouse ang gamit. And 20. So, paano siya naging ganyan? Bakit persons ang pangalan ng array? Tapos, iba-iba naman yung laman. So, parang ano siya. Kung mapapansin nyo, parang siyang information system or database ng isang ng per person. So, first row pertains to information of Mark Fermil, yung first name niya, last name niya, and then yung age. Second row, pinapertain nito yung information ni Juan de la Cruz, first name niya, last name niya, and age. Actually, pwede ko pang ipagpatuloy, pero syempre, kuntian ko lang para hindi umabot ng video. Now, how to check if tama tong pinagagawa natin? Try natin na try natin na maging output natin is 1,
De La Cruz is 20 years old. Now, how to do that? Of course, simulan natin sa value nung kung saan nakasave yung 1. Saan ba nakasave si 1? Sa row 1, column 0. Actually, copy ko na lang to. Then, space De La Cruz is 20 years old. Try to run. Magnify. Okay, so correct. Juan de la Cruz is 20 years old. Okay, so that's it. That's the video. Ang summary is an array is a special kind of variable wherein pwede ka mag-save ng maramihang values. And there are two kinds of an array. There's one-dimensional and two-dimensional, or pwedeng tawagin din multi-dimensional, So for the next videos, baka gumawa pa ako ng video na related sa array. Pwedeng mga operations na pwedeng gamitin dito. Ganun. So watch out for that. Thank you for watching and see you soon. Bye!